Ilalagay ito. Videos na yung ano. Ako, ano na ako. Lalagyan nga ng oxygen. Para sa mga pasyente. Bakit? Ano daw? Good evening, guys. Dito ko sa taas. Dito ako nagla-live. Habang nandito pa. Hi, hello, Ilkana Dinis, good evening. Welcome to my live stream. Thank you for coming, Ilkana Dinis. How are you? Thank you for coming, Ilkana. Long time no see.
Don't forget my thumbs up. I'm good. Tani, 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 lika Tani, Tani, come Tani, come here, Tani, come here, Tani, come here. Oh, good. Good. Come on, baby.
Dali. Baby. Baby. Baby ko. Baby. Ano mo dami? Kasama rin yung dalawa dyan. Pwede? Ma'am. Na umaabot ng 4.89 billion pesos ang halaga. In 2017 alone, nakakuha ng 27 projects ang CLDG worth 3.2 billion pesos. Again, lahat ng projects na ito ay located sa Davao City or Davao Region lang. Ang ilan sa pinakamalaking kontrata ng CLDG Tabi, tabi, tabi. Tabi, tabi. Ne. Baba. Ne.
Manhiak. Momo, lika. Lika, dami pa yung momo. Ha? Ito lang nito. Yan, ha? Momo. Momo. Yan, kumain ka. Kumain ka na. Tumain ka na.
Kumain ka na? Na, nagkalat talaga. So, tingnan yung puwet mo. Puwet mo. Good evening mga kaibigan. Salamat sa 2 million viewer. At 2 thumbs up. Thank you, thank you, thank you. Thirty minutes lang ako.
Bye guys. Thank you.